na tayo? Hindi, cellphone ko. Bibigay ko sa'yo ah. Ganda na. Sino tayo, Mat? Mat? Sino tayo? Punta. Ano ba natin na Hindi ka pa may makakal pag may pupuwi sa Manila. Muna mo, direct na nagpapakal kay Barato. Barato rin, pagka-discount ka pa. Para ka ni sa lipunan. Baka likidis. Guys, ginagawa ko pag may mga bisita ako nagpapakasyon. Yung mga kamag-anak ko, kung mag-uwi sila, ako nag-attend. Tapos, dito kami dumaan sa ano namin, yung malapit sa aming ito na kaya rin dito yung nagpapagpusaw eh. Kilala ko nila. Dito ko sila ginadala para mamili ng mga daing. Kasi mura dito eh. Maliban sa nagabili ako, ginabigyan niya ako ng ano dyan, piraso-piraso, yung bis, yung tabagak, sari-sari ng mga yun. Bigay lang niya sa akin. Walang walang bayad. Yun ang mas maganda dito mag-bili. Ito nga, inayaya ko yun. Kaya ito kayo. Pag gusto nyo mamili, dito kayo sa aking inabilihan dito sa Lipunan. Kasi manuwa ko dito. Pwede nyo kilala, pwede nyo ako tawagan para itulong ko kayo dito. Dito kayo. Ino-promote mga guys, ino-promote ito yung store ito ng yung mga drive fish kasi mura dito yung benta nila at saka mabait yung may-ari dito. Ang may-ari dito magalangin, magalang sila sa mga customer. Yung mga katulong nila magaganda at mabuti mag-entertain sa customer. Yan. O tingnan nyo guys, yung kanyang mga bilihin. O tingnan nyo guys, pakita ko sa inyo. Sari-sari yung mga pwede nyo mabili dito. Yan. Mura lang dito. Kaya nga, pinopromote ko itong store ito na bintahan ng mga puka, yung mga dry fish. Kasi mura dito. Tapos na ako. Dalhat na ako. Dalhat na. Hindi ako kaya lukot, masalubong ko sa mga kasi manuwa ko nga nagpulit sa Mindan. Ako mga parinti, nagpa-sumumay ko. Para may mag-uli, ang may pasero ko, magkabalik sa Manila, hindi ako nag-agit. Pinagani niyo ma'am? Pinagani niya? 550 daw. Pero may tawad pa. Tawad pa ka. Pili na kayo dyan. Pili na kayo dyan. Hi, vlog. Yan. Ito ang suki ko. Kami. Ito mga guys. Ito ang suki. Yan.
Ini ha? Yan kung ba, kaya kung ba nakapit ka? Promote sila ulit ng ibis. 1 million subscriber. Ang mayari dito ay si Almira Limboy. Almira Limboy. From Mambusaw. Mambusaw Cafe. Yan. Oo, dami magaganda Mga sariwa yung uga nila. Wala sila dito luma. Puro bago. Kasi mga 2 araw lang, ubos na. Bago naman. Palit naman ang bago. Oo, tinan mo. Makintab Yan guys Yung mga ano nila. Pakas tawag. Makintab. Walang ano yan ang yung basta may pulbos, wala na. Ayan. Okay kayo guys may ebidensya kasi maraming guys, kita may ebidensya maraming bumibili Thank you. pag dito ako maraming lumalapit sa bumibili kasi Salamat dito. guys, pinapakita sa inyo hindi ako nabibiro tuwing mamili ako dito mayroong nabigay sa akin libre lang to Dito na kayo pumunta. Subscribe the Senior Sabi pa. para makita mo kung ano Okay. Anong hao mo? Thank you! Thank you guys. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.